Welcome mga boss, mga kadeway. Ganito ba ang inyong mga motor? Mahirap andarin lalo na sa umaga. Ayan. Pag nakaandar na, pag hindi natin i-rev, mamamatay. Ayan. Start natin ulit. Ayan. Pag hindi i-rev, ayan, mamamatay. Lalo na sa umaga. Okay, start ulit. Ayan. Matay na naman. Okay, una natin gawin, i-adjust natin ang minor ng ating motor. Ayan, ito po ang butas. Ayan, dito tayo mag-adjust. Ito po ang throttle body ng ating motor. Ayan, dito tayo mag-adjust. Ito po itong may sakit, ito po ang kanyang TPS, throttle position sensor. At itong gumalaw, ayan, yan ang kanyang butterfly valve. Pag nakagas po tayo, mag-o-open siya pag nakagas. Ayan. At dito po tayo mag-adjust. Yan, dito natin ipasok ang ating clutch screw. Yan, sa may adjustan. Gumamit lang ng clutch screw. Yan. Pag mag-adjust ng minor mga boss, counter clockwise para sa taas ng minor. Yan, ikutin lang natin ng counter clockwise para tumaas po ang minor. Yan. At pandarin natin. Ayan. Manda na. At ikutin natin counter clockwise. Yan, lalong tumaas yung minor. Ayan, pag ikutin natin clockwise, ayan, bumababa po ang minor. Ayan. Clockwise, bumaba ang minor. Ayan, mamamatay pag nasubrahan po ang ating ikot. Ayan, ibalik po natin. At pandarin natin ulit. Ayan. At timplahin natin hanggat makuha natin ng timpla. Ayan, tama-tama lang timpla mga boss. Ayan, hindi lang mamamatay ang makina. Ayun mga boss, hindi na mamamatay ang makina. Ayan, tamang-tama lang adjust. Ayan, kahit i-rev natin, pagkatapos i-rev ay hindi mamatay. Ayan, i-off natin. At off natin na i-start natin ulit. Ayan. Ganun lang mag-adjust mga boss sa ating mga if-I na mga motor. Ayan. Tayo nang bahala magtimpla basta hindi lang mamamatay ang makina. Ayan. Marami pong salamat sa inyong panonood. Ayan, itry nating off at bandarin ulit. Ayan. Paki-like mga boss at subscribe. Maraming salamat po. God bless.